Guys, today's videos is mga tag-iskabitsing bulad. Kalami sa bahaw. Ayan. Ayan guys. Lami kaayo masarap. It's so yummy. The fried fish and the coffee and the leftover rice. Let's eat guys. Sarap. Yummy yummy. So guys, eat tomato. Sarap. Sarap po, salmoniting bulad. Yan guys. Yung pinakapaborito kong daing. Salmoniti. Sarap ng kain ko guys. Tingnan mo. Walang makapahinto sa kain ko guys. Sarap-sarap. Ay. Kasi minsan lang ako kumakain ng bulad. Yan. Yan guys. Yan. Yan. Bahaw. The leftover rice makes more yummy. Yan. So guys. Yan. Mga paborito ng daing dyan. Halina kayo. Yan. Ang salmoniti talaga ang sarap. Try nyo. Sarap with kape, yung sa breakfast, you know. Ang ginawa ko dyan, ginawa kong escabeche with maraming tomato. Yan. Yan. Sarap po. Sarap po. Yan guys, yan. Tomato guys. Sarap pagkaluto ko sa tomato. Sarap diba? Manunod ka lang. Tulo ng laway ko eh. Tulo ng laway. Yan. Guys, sa hindi pa nag-like, paki-like na lang. Paki-share na rin. Okay? Sa hindi pa nag-subscribe sa YouTube channel ko, paki-subscribe na rin po. Maraming salamat po. Ayan. Kain lang tayo ng kain. Ayan. Welcome po sa lahat sa channel ko. Kay Inday. Maraming tayong makikitang pagkain dito kasi mahilig akong kumain guys. Yan guys. Yan. Parang natinig ako Pero kapag kumain kayo ng daing guys, ingat kayo dahil maraming tinik. Okay, malilit ang tinik niyan. Yeah. Yan. Subo lang tayo ng subo guys para tagal ko matapos pag daing kasi masarap yan eh. Diba guys? Masarap ang daing. Lalo na't pag leftover yung rice with coffee. Oh my God. Ang sarap-sarap talaga guys. Yan. Hindi mabubuhay ang arti. Kaya kumakain na hindi arti, no? Pagpa-arti-arti dyan, no? Kain tayo ng bahaw ba? So yummy the tomato. Oh my gosh. Yeah. Sarap, diba? Guys, hanap kayo ng salmoniti. Ang sarap. Yan. Marami kasi akong naluto eh. So, maraming, nilagyan ko ng maraming tomato. Yung daing. Sarap guys. Ngat-ngating ko ba yan? Ay. Sarapis. Sarap. Yummy. Kaya hindi ako nangayayat, you know. Kasi masarap akong kumain. Kape tayo dyan. Kape. Yan. Sarap with kape ang daing. Leftover kape. Yan. Parang wala lang nangyari pero malapit na palang maubos yung leftover rice. Yeah? Ay, wag ko lang.
Yan. Guys, sarap may kain, guys, Parang tinalo yung lechon, ano. Daing lang po yan. Yan. Parang walang nangyari lang. Yeah. Feel the beat. Feel the beat. Yan. Sarap, sarap. Kain tayo, guys, ha. Okay. Yan. Malapit na maubos yung kanin ko, guys. Pero yung daing, guys, marami pa. Ba't kaya ang Pilipino kumain? Maraming kanin sinusubo. Yung ulam, kunti-kunti. No? Kaya pala ako lumubo. Naluko na ito. Sana maraming daing iisubo kaysa sa kanin, ano. Yan. Filipino style yan, guys. Yeah? Sarap. Yung tomato, ang sarap, guys. Luto ulit ako bukas niyan. Wag araw-arawin, baka na tumas na lalo yung high blood ko. Patay tayo dyan. Yan, subo lang ng subo si Inday. Ayan. Kain lang tayo, guys. No? Lalo na yung tomato, yung kamatis, sarap. I-half cook nyo yun. Huwag nyo idiri talaga. Ang sarap. Yan. Harap. Ay, hindi ko na mapigilan talaga. Pakunti na lang yung kanin ko. Oh my gosh. Guys. Hab-haba na ito, guys. Pagdaing talaga, guys. Gusto nyo bang daing? Ako gustong-gusto ko yung daing, Sa hindi kumakain ng daing dyan, pasensya na. Daing ang gusto ko, hindi yung pork, Ako mahilig sa lechon. Ang hilig ko is daing. Kunti lang ang kasikyahan ko, Yeah, sa hindi po nag-subscribe dyan, subscribe kayo, Watch and see and subscribe. Alright. Palapit na matapos ang kanin ko. Alright. Tomatoes. Thank you for watching, guys.